Hi guys, it's me again, Alyssa, and I'm back with another video. So for today's video, I will be doing a review about this certain product named Sugar Dolls. But before anything else guys, I just want to say sorry for being Mia this past few months kasi hindi ko lang po talaga kaya pagsabihin ng pagiging estudyante at the same time nanay, at the same time ang pag-YouTube. Kaya yun, napahinga po ako ng almost 2 months or 3 dahil yun nga po sa mga reasons na yun. Pero, okay na rin naman po. Nababalance ko na rin naman po yung oras ko. Kaya, I'm back again with another video. So, yun. Enough with the talking dahil sobrang daldal ko na naman. Baka kung saan na naman mapunta tong video na to. Okay na. Let's get to the video. So, yun. Actually, yung friend ko ang nagbigay sa akin ng product na to. Kasi as far as I know, isa siyang official distributor. Kung ganun nga ang tawag sa kanila nun, ng Sugar Dolls. And her name is PLANTILLA. You can add her on Facebook. And meron din siyang page, Kazi Shop. Ayun, Kazi Shop yung name ng page niya. You can check her online shop sa Facebook para mako-order kayo ng Sugar Dolls. And nag-send siya sa akin ng mga lip scrub. Ito. Lip scrub and lip tints. Yan. Hindi lahat ng shade binigay niya sa akin. Pinapili niya lang ako ng particular shades. 3 lip tints and 2 lip scrub. Pero okay na. Magagamit ko naman lahat. Okay, simulan natin itong review yung mga lip scrub. And kung napapansin nyo, may onting tint yung lips ko. At yung ginamit ko dito is itong Cherry Smoochy shade. Maganda siya guys. Tignan nyo. Swatch. I-ano na lang natin dito. Nag-iiwan kasi siya ng tint. Ayan no guys, kung mapapansin nyo, nag-iiwan siya ng onting tint. Kaya maganda siyang gamitin. Ayan. And as far as I know, edible to. Pwede mo siyang kainin after. Dilaan mo na lang. Char. Pawala siya ng mga dry lips. I mean, pantanggal. Pampanggal. Edible. Matamis. And yung amoy niya is parang cherry nga. Then, next is itong Gummy Twinkle. Swatch din natin sa braso ko. Pinkish shade. Onting stain. Nag-iwan siya ng onting stain sa balat mo. And since meron na rin naman ako at sa lips ko at nakapag-scrub na ako, skip ko na siya. Basta, ang stain na iniiwan na itong Gummy Twinkle is pink. Ganito. Pink. Okay, let's proceed naman sa mga lip tints. And let's start off with the lightest shade na meron ako dito. Itong Peachy Smoothie. Basta ito. I-swatch lang na. Orangey siya. And ang maganda dito is gel-based. Kaya hindi siya ganun drying sa lips. Yan. Orangey. Hindi siya drying sa lips, guys. Ito yung Peachy Smoothie. Okay, next to the lightest shade na meron ako is itong Red Velvet. Kaya nyo mag-focus. Swatch na lang din natin siya sa arm ko. Yan. Light pa siya sa Char dark na siya kasi mahilig ako sa mga dark lip tints.
Kaya, ayan yung pinili ko. Okay. Red velvet. So, last but not the least, ito yung pinaka-darkest shade na ino-offer nila. As far as I know, is itong Berry Macaroon. Sorry, hindi nag-focus. Pero let's swatch na lang. Parang na siyang purplish brown shade, ganun. And, ang hirap na pala guys tanggalin ha, fairness. Sobrang dark pala nito. Ayan. Diba? Vampy type. Berry macaroon. Okay, let's start with my final verdict about this product. And, guys, marirecommend ko talaga sila sa inyo. No plastic talaga, hindi sa pagiging plastic. Pero kasi, to be honest, December pa sinend sa akin to ni Kim, tong mga products na to. And ginagamit ko na talaga sila. And I can say na super long lasting nila sa lips even na kumain ka. Kasi gel-based sila eh. And, yun. Kaya maganda sila sa lips, hindi nakaka-dry. Unlike ng mga water tints, nakaka-dry sila sa lips. And, eto din, kakambal ng lip tints once na mag-dry na sila. Ano na lang yon. I-recommend ko din to kasi kuwari maubusan na kayo ng lip tints. Char. Basta nag-iiwan kasi ng stain. Kaya, i-recommend ko din siya. And, ang bango-bango pa ng mga lip scrub nila. Diba, amoy cherry. Kung mapapaamoy ko lang sa inyo, papaamoy ko talaga, pero ang bango kasi. And yung mga tints din. And especially the packaging, so cute. Diba, sobrang cute kasi ng packaging din. Lakas makamanika talaga. Sugar dolls. So, yun. Out of 10, siguro 8. Hindi ko lang talaga nagustuhan yung shade kasi ng Berry Macaroon. Iba yung swatch niya online sa mga pinapakita. Pero maganda din naman siya. Though masyadong thick kasi yung masyadong thick. Makapal. Masyadong makapal yung consistency niya to the point na parang nagpapatchy na siya sa lips. Pero yung two shades na laman na itong Red Velvet and itong Peachy Smoothie is maganda siya. Tamang-tamang timpla ng pagka-gel based, kaya maganda yung patong niya sa lips. And hindi siya drying. Yun. And ito namang dalawang to. Okay lang. Ginagawa nila kung ano yung dapat nilang trabaho na tanggalin yung pagkakadry ng lips mo and mag-iwan ng stain. Ayun. Kaya, I can recommend this to you guys. Siguro out of 10, 8 nga. Ulit ako, no? Anyway, guys, kung may order kayo, you can message me through Facebook para i-send ko kayo, para i-transfer ko kayo kay Kim, or you can contact her directly. Ilalagay ko na lang sa description box yung link ng Facebook account niya and also her Facebook page group. May Facebook page siya at the same time may Facebook group. Pero same lang naman na Kazi Shop yung pangalan. So that's it guys for this video. Thank you so much for watching. Hope na nag-enjoy po kayo sa video na to. Na-miss ko po talaga to. Na-miss ko kayo. Ginagawa ko nito. Kaya sorry for nag-stutter na naman ako kasi naninibago po ulit ako. And ayun. Thank you so much po. See you on my next video. Bye-bye!